Ay, himatay na kami kanina. Si Vanessa. Ay, himatay na ako. Di na ako. Di, nahilo na ako, be. Hello mga ka-RR! Ayan, so October 31. So ngayon meron kami anniversary hike. Kasama namin yung mga friends namin. Ayan. Kami naman happy anniversary. Wala talaga niya ang photographer. Ayan, so ngayon nandito kami sa Rodriguez Rizal. Ang dami nagsasalita pala sa vlog na to. So nasa Rodriguez Rizal kami at aakyat kami ng Mount Susong, Dalaga. Ayan. Ayan, so may kasama kaming mga beginner, si Vanessa at si Jeff. Ayan. Ayan, so magsisimula na yung ating rough road terrain dito sa Mount Susong, Dalaga. Ayan, so ito. Itututot ko yung sasabihin ko, kaya huwag ka mag-ano. Mananapin ang estudyanteng si Poncho. Okay, LIS ano, Wala signal dito, be. wala nga eh. Hindi pa po ako complete. Ngayon po, pupuntahan po namin yung isa naming estudyante Si Poncho at saka si Gilid. na naglayas. Naglayas na po sila. So, nandito po kami sa kabundukan ng Montalban. Ayan po, nauupo po na po si Ma'am Vanessa. Ayan po. Dito. Inuupo na po si Vanessa. So, hindi pa po namin natatagpuan SDO, Montalban. Yeah. Hindi ko expected na ganito pala yung trail Oo. Sabi ko, parang natin ko kanina, ay, diretso na. Akala ko nga kanina. Wala. Never underestimate. Kaya ba SDO Valenzuela? Kaya!
Sa manangin. Ngayon ko lang narinig si Jeff na humihingal lang ganyan. Ha? Pahiga? Oo, basta Alright. Ay, 360. Alam mo, napapagod na ako. Tapos pinagaganito mo pa ako. Ewan ko sa'yo, Debert. ano yan sisigaw kayo ng ano, parang RR travel. Hindi ba? Oo, tambakan yung ganyan. Dito kayo Vanessa. Ano kasi? Pares ko lang kayo. Pares ko. Riders ko sa atin. Pagkakita Love, dito ka. Dito tayo kasi. Vicky, ano to papaikot? I-ano mo dito yan, B, para may perspective ka naman dito. Dito ako? Ano, i-ganon mo, B. Yan, nakataas yan. Ano ba to? Tapos, yan. Oo. Ayan, sabi nga. Para RR travel, tapos gagawin. Hindi ka na gagawin. Ano? Ano to? Kami-kami. Kami-kami, wait. Ang tagal. Lang tayo. Laps lang. Welcome to Cebu! Cebu. Ay, di ba tayo Cebu? Di ba ka Welcome to RR Travel. Pagka-ikot ulit dito. Pagka-ikot. Sabihin? Oo. Sabi? Welcome to RR Abo, Travel. oh. Oo. Ready? 1, 2, 3, go! Welcome to RR Travel! Ano meron? Pwede ba sisig? Baka may wala sisig eh. Happy anniversary, mga bibi! Napagod ako. Pero pati natin na may meron niyo po. Love. Meron. Kasi mapapahinga mo. Nakikita pinagod mo. Once again, welcome to RR Travel! Oo naman ako kahit Saan naman ang bigas name? Bakit na? May mga itim-itim lalo sa lupa. Papalitan na natin doon. Kadagdag ng family. It's 105 is a number that comes to my head. When I think of all these years I wanna be with you. I wake up every morning. Pwede naman sa patag na lang ako kasi napagod That's ako. precisely what I May himatay na kami kanina. Si Vanessa. May himatay. Himatay na ako. Di na ako. Di, nahilo na ako. everything and show you all the
Pag na kayo mag-anniversary, utang na loob ba? Lamay lang mag-jowa. Lang mag-jowa. Sana sa bahay na lang ha. Wala, may electric pan eh. Ganda naman ni Marites. Ganda naman. Ang haba naman. Kaya mo doon. Ang haba ng... Ano nagpa-cutics tayo? Sarap piniem kita nung pa-cutics ka nga. PM sana kayo. Ilang araw ko ng ano. Di ka kita tayo na to, B. B, alam mo, B. Alam mo ano sabi namin ko? Nagtitig sa suot, para rin lang naiiyak. Nag-retreat. 1, 2, 3. muna. Yes, yap! Yes, yap! Ayan. 1, 2, 3, go. Yes, yap! Ayan, so nandito na kami sa peak ng Mount Susong Dalaga. Ayan. So naganap na ang mga dapat maganap. Ayan. Yes! And congratulations! And Ano din na celebration! naglag ng cellphone ko? Ayan. Napakaganda nga dito, napakainit, Napaka-refreshing ng lugar. Okay. So, ayan. So, kung gusto nyong mag-tour din dito sa Mount Susong Dalaga, ilalagay namin yung details ng aming tour guide sa post na ito. So, enjoy the view. Yes, enjoy the view. Enjoy the view. Enjoy us. Enjoy the view.